Hello everyone! Welcome to my channel. Triple Karomba is my YouTube name and tutorial is my game. At ang topic natin ngayon guys ay tungkol sa F998. Kung paano i-set up, paano paganahin, at paano ikabit. Ito guys. At paano patugtugin ang F998 live sound card. Wow! But before that, intro muna tayo. Hello guys! Ito na po ang ating F998 live sound card. Meron siyang cord guys. Ito. Isaksak natin to sa output mamaya. Papunta yan sa nagre-record. Yan. Yung cellphone na nagre-record. Dalawa ito guys. Itong isa na cord doon sa karaoke na ating gagamitin. Doon natin isasaksak sa cellphone na karaoke. Ito guys. Ito naman, yung red na jack na red. Ilagay din natin yan side set, doon side set mismo. At papunta doon sa cellphone, papunta doon sa speaker Bluetooth. At saka ito guys, headset. Ilagay natin itong headset dahil gagamitin natin ito. Mamaya. Ilagay natin doon sa may earphone na nakalagay doon sa output. Doon natin ito isasaksak. At saka ito guys, mayroon siyang charger na type C. Ayan, type C, di ba? Type C. Hindi B, hindi rin A, type C. Mayroon siyang guide. Ano siyang guide? Nasa sa inyo guys kung babasahin nyo to, pero ngayon hindi po natin pabasahin dahil matatagalan na tayo. Proceed na tayo doon sa ating F998 live sound card. Ito na guys. Ito na. Yan. Ito ang hitsura ng F998 live sound card. Diba ang ganda guys, no? At itong pindutan nitong power to. Press 3 seconds. So, ayan. Umiilaw na, diba? Yan. Madali lang itong gagawin guys. Madali lang. Yun guys, ito na. Ang setup ng ating F998 live sound card. At ipatinig ko sa inyo ang mga sound effects ng mga ito. Ito. Yan. Yan, tawa. Oh, yan. Kiss yun. Diba ang galing? Oh, may uwak. Palakpak. At ito naman ang mga TikTok sound effects. Ito. Ilang aking nadarama, may chinita girl. Oh, magandang dilag, puso ko yung napiha. Aku lagi cari mama muda, buatkan uang sejuta. Tak bayar. Keep sadar, lekong so skidi. Keep sadar, lekong so skidi. Tutu, nadie como tutu, no hay un sustituto. Pase cuerpo tuyo que a mí ama. Love song. Primal sound. His sound check. Ito ang recording studio. Ito ang pro. His sound check. Ito naman ang pop. His sound check. Ito naman ang MC. At ang
Change voice. His sound. His sound, diba? Ang laking tingog. His sound. O, ito. Ito ang pinakalabis kong ginagamit. Yung sound effects na chipmunks. His sound. Ito ang karaoke. At ito guys, merong BT na kalagay. Pag alam ko ito ang Bluetooth. Ito naman, ang voice over. Pwede kang mag-voice over ito guys, gamit ito. At pwede din kang mag-mute o elimination o internal play or the noise. Ito guys, merong volume sa company. Yan. Yan. Pwede mo yung isagad no, kung nahinaan ka o pwede mo rin tamtaman lang. At meron ding monitor. To, half lang to. Pwede din itong isagad. Sound check. Nasa sign nyo kung isagad nyo o nasa half nyo ilagay. Meron isang trimble. Ito guys. Trimble. Sa akin to, naka-half lang to. At saka ito, meron siyang mid. Naka-half din to sa akin. At saka ito, meron bass. Itong bass ay nakasagad. Ito ng record ay nakasagad din. At saka sa itong volume ng sound effects ay naka-half lang po. Nasa sa inyo kung ano ang timpla nyo guys dahil iba-iba naman tayo ng panimpla. Basta, ika-recommend ko F998 talaga the best po para sa akin. Dahil sulit na sulit to kasi na-try ko na to. Kaya kung naplano kayong bumili ng live soundcard, ito ang para sa inyo. Wow! F998 live soundcard. Bukod sa madaming effects, maganda siya gamitin at sulit na sulit. F998 live sound card. And guys, try natin kumanta ng Ricky sound. Para iwas-iwas na rin camera. Here we go. The Real Station. Sana walang copyright. It's leading the ending. She's wondering what's goes to where. She puts on a makeup and crosses a long line. And then she asks me to end the call. And I see it, you look wonderful tonight. Diba okay na sa iyo? Mga guys. We go to a party and everyone starts to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I see it, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And I wonder, all in all, is that you just don't realize how much I love you. Ayan guys, sa tingin ko, okay na? Narinig nyo na kung ano ba talaga ang kalabasan pag kumanta ka gamit ang F998 live sound card.
Hello guys, natapos na rin ang ating tutorial tungkol sa F998 Live Soundcard, kung paano ito set up, paano paganahin. Kung mayroon kayong katanungan guys, comment down below at babasahin natin yan. At huwag kalimutan guys na paki-like, paki-share, at paki-subs at paki-on bell na rin para updated kayo sa mga videos ko pa na i-upload mo. Kaya maraming salamat sa inyo and bye-bye.